Buhay sari-sari. Like. Camarines, Bicol Region, Philippines. Ngayon po ako ay pupunta doon sa isang Lotto outlet para tumaya ng 655 Lotto draw. Tara, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa isang Lotto outlet dito sa Naga City. Magkano na bang jackpot? 300 plus million. Asan ba? Kahit 1 million na ako. Pinalo na tayo sa Lotto. Sige nga. Ay, baliktad. Baliktad. Babaka sakali ko ako na baka manalo sa Lotto. Para makapunta ako ng UK. Para makita ko si Queen Elizabeth. Sana pala rin tayo. Let's go! Ano kaya? Pasabago? Pag nanalo tayo sa Lotto natin, Mayo, ako pupunta ako sa UK. Ay hala, naubos si Kayo na ibunta. 300 million daw yun. 300 million, dikiton lang yan in dollar. 1 million lang yan. Isang araw lang ako sa United Kingdom para tikita ko si Queen Elizabeth. Sarong alda, 2 pesos ang sarong pound. Kung ang sarong pound, equivalent to 2 pesos. Divide mo yan. 300 million divided by 2. Parang yan, 1 million. Kakulo na daw yan ah. Parang 10 million naman. Ang 300 million, pag-akon na yan. Saka madali mo yan naubos. Huwag na nga kayo sa Lotto. One day millionaire. Yung 1 million yan, saka Yung napanalunan sa Lotto, ubos. Pagkatapos kaya ng sarong day, ay hala, alay ko. Gising mo ay wala na. Wala na lahat. You didn't manage your money. You didn't manage your money. Yeah, oh, so good. Yan lang tango yung pasahin. Sa mall. Ay, baga. DIY. DIY. Ay, nagpo-post ka, tingin mo niya ng himol. Hindi na ganda ng escalator. Ito yan, papakil kita.
Hello. White paint po. Kanan right. Para sa... Kanan. Wait lang talaga ma... Pure white. Ginako lang po. Taro lang po. Ah? Ando i-capture ko si Gagong. Ha? Tano? Ando i-capture ko si Gagong. Ah, sige. Bawal hindi sa ano? Imol? Ah, sige. Ma-edit na lang ko dyan, nakandi yun. Kaya please. Ayaw din ang binalaong. Kaya? Sama di ba na lang kita? Muli lang kita? Cost cutting sa ano, kurente ngayon sa imol ah. Like, share, comment, subscribe. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
go, change my fate. You won't understand it. All alone, that's okay. People I can't stand them, they don't want me to